Thank you very much. Maganda po yung mga products ko na yan. Very, very amazing. The next person I'm going to call, ito po, taong may puso. Kasi po, ang ginagawa po niya, bukod po sa may puso, lahat naman tayo may puso. Pero ito po, malaki puso niya, pero hindi heart enlargement. Hindi po, kasi they are really helping kids, special kids, and yung mga special ed. And meron po maganda siyang testimony. Let's call on Miss MJ Jacinto. I'm Mary Jane Jacinto. I'm Special Children since 2014. I've been helping Tondo Rizal Elementary School. Actually po, yung testimonial ko sa inyo is tatlo. Una po yung may Down syndrome na may leukemia. Actually, dying stage na yung bata nung nakikilala ko siya. Nung inalpaspin ko siya with light, natuwa yung parents niya kasi bigla siyang sumigla that day. Kaya hindi ko na po siya nabalikan. Kasi after a week, namatay po yung bata. 2 years old pa lang siya. Kaya yung sinasabi kanina ni M yung tungkol sa radiation for the cellphone and everything. Every week po kasi, ang ano ko kay God is to go to hospital ng mga bata. Sa PCMC, actually, ako pumupunta. Pumupunta lang ako doon just to give donation. Yung mga kailangan ng mga bata doon, specifically yung mga gauze, yung parating nauubos. Kaya kung papansinin nyo po ngayon, kung hindi nyo po alam, sa PCMC po, wala na pong bed. Dahil sa sobra pong daming batang may leukemia. Yung pinaka-latest po ngayon, yung si Pong, 5 years old. Yung kasabay niya po i-therapy as chemotherapy, lahat po yun namatay na. Si Pong po yung natira. Kasi si Pong po yung nailipat sa St. Luke's because of the health of Sap Bong ko. Kung hindi siya nakilala ni Sap, what will happen to Bong? Kasama siya sa mamamatay sa PCMC. Marami pong bata ngayon na nagsasuffer of leukemia. Nakakatakot, lalo na yung sa amin na side. Kasi special children na sila, may leukemia pa sila. Yun yung pinakamasakit doon. At the age of 2, they're dying. Mawawala na sila sa atin. Kaya nga sabi ko, ba't ba nauso sa cellphone? Kasi at the age of 1, marami ng batang nagsa-cellphone. Kaya marami pong bata ngayon na may sakit na leukemia because of the radiation coming from the cellphone. Kung pwede nga lang, doon na ako tumira sa PCMC eh. Kung pwede lang, doon na ako tumira para, naalala nyo, pinagbabawal na po ako doon. Kasi nakikita nila na nag-alpaspin therapy ako. Bawal daw po kasi pagsabayin ang alpaspin sa medication nila, which is maling-mali po talaga. Si Pong po recently sa St. Luke's, pinapunta ko ng mami niya. Kasi nagsusuka po siya after ng treatment, ng chemo. After ko po siya alpaspin, tapos walang suka-suka. Kasi habang nagki-chemotherapy si Pong, wala rin siyang ginagawa kundi mag-cellphone. Kasi yun na lang yung ano niya eh. Birim niya from 7 a.m. until 2 p.m. nakasalang siya sa chemotherapy. So sinong hindi bata, 5 years old eh, sinong hindi maboboard? It's either kakain siya, matutulog, and then anong gagawin ng batang may sakit? So ganun po kahirap ngayon. So please, sa akin po as advocate, tama na po yung cellphone sa mga maliliit na bata. As parents, maging ano po tayo, bakit po ba kailangan yung bigyan niyo silang cellphone? Eh, hindi naman po yun kailangan sa edukasyon nila. Tama po ba? Secondly po, recently lang yung anak ko, nung Monday may sakit siya, yung ADHD kid ko, yung SPED kid ko. Pero hindi ko po siya madala sa hospital because of fear. Fear factor na sasaksakan siya ng kung ano-ano injection and everything. Dahil lang po sa buong product na yan, ginamit ko po kay Tomas, hindi ako tumigil. Kahit lalabas ako for saturation, babalik ako kagad, bibilisan ko, kasi kailangan i-therapy ko siya uli eh. Alam niyo po ngayon si Tom, bumalik na sa kakulitan niya. Kasi pag hindi makulit si Tom, may sakit talaga siya. Yun yung sakit na anak ko eh. Kaya nga sabi ko, thank you talaga sa product na to. Lahat ng product na yan, ginamit ko sa anak ko. Because of that product, ang bilis niyang gumagaling. Hindi ko
ko pa ba, pupunta pa ba ako sa doktor? Ba't pa ako kailangan pumunta sa doktor? Di ba po? Yun lang po. Salamat po.